Lahat ng tanong, straight to the point. Senator Camille Villar, magandang umaga at live po tayo ngayon sa himpilang ng DYHP RMN Cebu at IFM at sa mga social media platforms po natin. Congratulations po, Senator Camille. Maraming salamat po. And syempre, good morning po, Attorney Rufil. Natutuwa naman po ako na nakapagkwentuhan tayo. Sa YouTube ko lang po kayo napapanood araw-araw. Oh. Pero ngayon po, live na po tayo. So good morning po. And sa lahat po ng ating tagapakinig online and also sa ating iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng mga bumuboto sa inyo, Senator Camille? Nako, talagang alam niyo po, to be honest, napakarami pong nangyari dito sa nakaraang linggo ay medyo nag-a-adjust po tayo. Halos hindi po ako makapaniwala. I'm so overwhelmed. But talagang my heart is filled with love and gratitude. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos, sa lahat po ng bumoto dahil binigyan po nila ako ng kanilang tiwala at suporta. At talagang iingatan po natin yan at sisiguraduhin natin na yung mga ipinangako natin at yung mga pangangailangan nila ay matutugunan natin. And of course, I was so overwhelmed, I was not able to think. I don't think I would be here kung wala po ang ating minamahal na Vice President Sara Duterte. Dahil talaga namang pong grabe ang suporta, tiwala at hindi pag-iwan niya po sa akin. And nagpapasalamat ako dahil naisip ko, wala po talaga ako kung wala po siya. At yun po, medyo overwhelmed pa rin po ako hanggang ngayon. Pero excited na po to focus on our work in the Senate and to finish our work sa Kongreso po. Ano ang dahilan ng inyong pagiging emosyonal sa inyong proclamation speech po? Kasi po parang hindi po ako makapaniwala. Unang pagkakataon po ito na nanalo ako sa Senado at napakahaba po at medyo napakahirap nung pinagdaanan po natin. Talagang hindi ko nga po mapigilan na mapaiyak. Akala ko po hindi ko matatapos yung aking pasasalamat at yung aking speech. Medyo nakalimutan ko nga po yung dapat ko sabihin kasi hindi ko po ini-expect na magiging emotional ako. Pero siguro dahil po sa lahat ng pinagdaanan natin ay hindi ako makapaniwala at talagang isang karangalan po yung pagkakataon na yun. Kaya hanggang ngayon po, medyo very, very hazy po yung araw na yun. Masaya, pero very hazy. Oo. Dahil yung mga observers kasi, Senator Camille, they are very sensitive, especially yung mga Duterte diehard supporters, yung mga tinatawag na DDS. Many have observed, no, at that time, during your victory speech last Saturday, na parang hindi mo daw na-mention yung pangalan, yung when you express thanks to those who help you during the election, si Vice President Sara at saka yung Duterte family. And what has been circulating in the social media na kayo daw po ay mas nagpapasalamat pa kay BBM. So that's why, could you possibly share with us the reasons behind this? Ay, alam niyo po, actually, nung speech ko po, kung panonoorin niyo yung proclamation speech ko, wala po akong napasalamatan except yung bumoto sa akin saka yung pamilya ko. Kasi pag-akyat ko po doon, nakalimutan ko po yung parang gusto ko, na-overwhelmed po ako. So actually, kung napanood niyo po, wala po akong napasalamatan kundi yung bumoto sa akin at yung Panginoon at yung aking pamilya. Kasi talagang sila po talaga ay talagang gusto ko magpasalamat talaga noon ang naisip ko lang po yung aking papa dahil ang hirap po ng pinagdaanan ko. That being said, pagbaba ko po, talagang kung meron man po akong pasasalamatan initong eleksyon na ito, iyon po ay si VP Sara at ang pamilyang Duterte, lalong-lalo na po si VP Sara. Dahil may mga isang kaibigan, bilang taga-suporta. So, sana po hindi na nila po gawing politika yung panahon na po na iyon. Ang pinasalamatan ko lang po talaga ay si VP Sara nung pagbaba ko po dahil na-overwhelmed po ako. Sana po hindi na po nila
yun po. Pag pinanood niyo naman po yun po siya. Oo. Kasi yun naman po talagang nararamdaman ko sa aking puso. Oo, dahil naging emotional ka kasi. Opo. So you were overwhelmed at that time. Akala ko nga po, Attorney Rufil, hindi ko na po matatapos. Talagang nakatingin na lang po ako sa papa ko. Sabi ko, nakakahiya po, umiiyak ako, hindi ko po matapos. Pero talagang hindi ko po mapapalampas yung moment na hindi ako makapasalamat kasi hindi naman po natin nakakalimutan yung mga tumulong po sa atin. At masasabi ko po sa iyo at wala na po akong sinasabi na iba kahit may makausap man ako na ang taus-pusong pasasalamat ko po ay sa pamilyang Duterte syempre pero lalong-lalo na kay VP Sara. Dahil may ibang sektor po na parang nagduda sila if you have felt any political or business pressures that may have influenced how you expressed your public gratitude to those who supported you. Hindi ko po siya inisip na ganun, Attorney Rufil. Wala po akong inisip na politika or anuman noong pag-thank you ko po. So, paumanhin po kung hindi nila na yung pasasalamat ko. Pero talagang, actually, reluctant na nga po ako magsalita dahil I was so overwhelmed. Pero hindi naman po kasi parang alam naman po nila kung sino yung mga kasama ko, alam ko rin naman po kung sino yung mga kasama ko nung nahihirapan po tayo at hindi po natin kakalimutan yan. Kami naman po yung magkasama noon hanggang ngayon at hanggang sa darating na panahon. At sa aking palagay naman po, kung sincero naman ang aking intensyon na tumulong at yung mga kasama ko, makikita rin naman po yan sa action ko sa darating na panahon. Oo. Did the endorsement of VP Sara... iniisip ko. Did the endorsement of VP Sara really matter to your victory? Opo. I think wala po ako dito ngayon kung wala po siya. Saan kayang part ng Pilipinas? Oo. Hindi ko po kakalimutan yun. Maybe sa Mindanao ba or sa Visayas ang pinakamalaking tulong or in Luzon? Para sa akin po sa buong Pilipinas dahil marami pong nagmamahal kay VP Sara at sa pamilya Duterte. Oo. Dahil sinabi ni hindi ko na po. Sinabi ni Senator... Hindi ko na po sinispecify. Oo. Pero ngayon, anong reaksyon ninyo, Senator Camille? Yung sa alyansa, parang nag-blame nila yung campaign manager dahil 20 billion daw yung gastos ng alyansa. Pero... parang kunti lang niya nakasurvive sa Alyansa Group. Ngayon, sinabi ni Senator Lacson na talagang nilampaso daw yung Alyansa party doon sa Mindanao area dahil sa impeachment at saka yung pinadala si Presidente Duterte sa Daheg. Could you give a comment about that? Sa akin naman po, hindi ko pa po nakikita ang mga resulta. Hindi ko pa po siya masyadong napagtutugunan ng pansin yung mga sinasabi ng iba. Pero kasi para po sa akin talaga, naging malaking tulong po sa akin at ang suporta niya ni VP Sara Duterte at ang kanilang pamilya. Hindi lang sa pag-endorso, kung hindi dun sa mga panahon na marami pong naninira sa akin, dun sa panahon po na marami pong kumbaga umaapi sa akin, wala na po akong ibang word, ay binigyan niya po ako ng lakas ng loob at hindi niya po ako iniwanan. So dun pa lang po ay talagang hindi ko na po makakalimutan yun. So hindi ko na po alam kung yung mga away ng iba, kung ano yung mga politika ng iba. Para sa akin, yun po yung mahalaga at hanggang habang buhay, hindi ko po makakalimutan yun. Pero totoo ba yung issue po, yung pinadala si Presidente Duterte sa Daheg at saka yung impeachment ni VP Sara talagang naka-affect po sa mga surveys? Dahil si Senator Lacson na nagsabi na mayroong mga blames na nangyari ngayon sa Alyansa Group dahil 20 billion daw yung gasto. Pero kunti lang yung nakasurvive. I-blame nila si nabutas Congressman Tobias Tiangco, yung campaign manager, dahil sa nangyari. But Tiangco also said na hindi naman it's beyond our control dahil sa impeachment at saka yung pinadala si Presidente Duterte sa Daheg. Naka-affect daw yan based on surveys. Totoo ba yun, Senator Camille? Talagang issue yun? Talagang naka-affect sa, especially in Mindanao, na nilampaso daw yung mga alyansa candidate sa Mindanao, yung ni-impeach nila si Sara at pinadala si Presidente Duterte sa Daheg? Titingnan ko po kung ano po yung nangyaring resulta. Pero syempre talagang
mahalaga po sa sambayan ng Pilipino, naging mahalaga sa kanila yung impeachment at yung oo naman po, yung mga nangyari po sa pamilya Duterte. As to the politics, hindi ko pwede titingnan, pero mahalaga po yun. Dahil iba daw yung surveys last year, sabi ni Senator Lacson, yung sa Alyansa Group, dahil nasa Alyansa yung lahat na makinaryas at saka 20 billion ang budget. So iba yung hindi ko po alam yung hindi ko pa po naririnig yung sa budget, and hindi ko pa po naririnig kung anong survey yung pinag-uusapan nila at kung ano po yung sinabi ni Senator Lacson. Pero para sa akin po bilang isang kandidato, nagkaroon ng epekto 'yan kahit anumang panig ka nanggaling, kahit anong panig ka man nanggaling, nagkaroon ng epekto yan sa opinyon ng taong bayan kasi mahalaga naman po talaga. Oo. Dahil ang blame nila ngayon yung campaign manager, pero sabi naman ni Congressman Tobias, yung Tiangco, yung campaign manager na beyond his control daw, yung issue dahil impeachment yung issue At saka yung pagpapadala sa dahig. Opo, I mean nakita ko naman po yung sinabi ni Congressman Toby Tiangco at yun nakita ko naman po yung part ng mga sinabi niya at sa tingin siguro naman po, pero hindi ko pa po alam yung sinabi ni Senator Ping. Sige, yung sinabi lang ni Senator Ping, yun lang nilampaso na yung alyansa doon sa Mindanao after na pinadala si President Duterte sa dahig at saka yung impeachment daw kay VP Sara. Ang nakita ko lang naman po sa Mindanao, and rightfully so, ay talagang binigyan nila ng kahalagahan yung pong bilin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At pinangalagaan po nila ang kapakanan at binigyan nila ng tiwala yung mga sinabi po ni Vice President Sara Duterte and former President Rodrigo Roa Duterte. And rightfully so. Miski naman po ako, naniniwala po ako sa mga sinabi nila at naniniwala po ako sa kanilang pamilya at nagbibigay ako ng tiwala. At nakikita naman po na mahal po sila ng kanilang mga kababayan. Pero para sa akin nga po, hindi lang po sa Visayas, Mindanao, kundi sa buong Pilipinas po. Yung sa Cebu, ang papaano bubuto yung taga Cebu, parang majority ng mga Cebuanos ay nagbuto sa Duterte at napasok kayo dyan, Senator Camille. Ang iba hindi na napasok. Anong mensahe mo sa mga Cebuanos? Nagpapasalamat po tayo sa ating mga mahal na Cebuano, sa ating mga kababayan natin dyan. Makakatiyak po kayo na kung minsan man meron akong pagkukulang ay talagang iingatan ko po yung inyong tiwala at suporta. At narinig ko po ang inyong mga kagustuhan at pangangailangan at sigurado kayo na may kakampi po kayo sa Senado, kauban sa Senado, at talagang hindi po natin iiwanan si VP Sara sa kanyang mga gusto para sa ating bayan. Senator Camille, yung local absentee voting po, the way yung mga military, yung mga police at saka yung media na nag-avail sa local absentee voting, klaro doon na parang yung mga ini-endorse ni President Duterte ang nanalo, kasama ka rin dyan. Anong ibig sabihin yung mga empleyado ng gobyerno, yung uniform personnel, police at military, at even yung media, ay very sympathetic to the Duterte family. Anong basa mo dyan? Alam niyo po, ang pagboto natin, yan ay isang kapangyarihan ng bawat Pilipino. So para po sa akin, kung sino po ang binoto nila, nakikita naman po natin na yun po ang sinusuportahan nila at rinirespeto at ginagalang natin yan. So talagang kung sino man po ang kanilang inelect, whether here, abroad, or even local absentee voting, ay talagang rinirespeto natin ang naging outcome ng eleksyon na ito, rinirespeto natin ang boto ng bawat Pilipino. So kung yun po ang pinili nila, ginagalang natin yan. At siguro naman, yung mga pinili nila, yun talaga ang gusto nila. So the Filipinos have spoken for me. Yung mga overseas absentee voting, nakita mo na yon na siguro ang result, Senator Camille, no? I think dun sa overseas, nakita ko po ay very strong, very evident po ang pagmamahal nila sa pamilyang Duterte, sa lalong-lalo na sa ating mahal na Pangulo.
Sige, Senator Camille, ano po ang dagdag na maaasahan namin pag nasa Senado na po kayo at yung mensahe na lang po ninyo sa mga listeners? Attorney Rufil, again, thank you so much for this opportunity. Nakapagkwentuhan tayo, nakapag-clarify tayo. Oh. Thank you so much for this honor and yung karangalan na ibinigay niyo po sa akin, yung tiwala at suporta. Makakaasa po kayo na iingatan po natin. It is not something we will take for granted. At sa abot ng akin pong pakakaya ay hindi ko po kayo bibiguin. At lahat po nung sumama sa akin, sumuporta sa akin, hindi ko po sila bibiguin. Lalong-lalo na ang ating minamahal na Vice President Sara. Maraming salamat. Thank you so much for joining us this morning, Senator Camille. Thank you, sir. Thank you, Attorney Rufil. Bye-bye po. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1.